I-Believers! May huling hirit ako para sa inyo. Ito ang life hack gamit ito. Ano yan? Putty. Bukod sa laruan, ano pa ang pwedeng silbi ng silly putty na yan? Okay. So, Kuya Chris, nakikita mo ba tong keyboard dito at saka remote? Okay. Diba? Ang Yes. dumi? Oo nga, sobrang dumi. Hirap linisin yan. Okay, madali lang yan. Ito lang gagawin natin, oh. Yan. Oo nga, no? Oh! Wala ah. Grabe. Oh, di ba? Ano, dahil malambot siya, sticky, at nagbabago siya ng hugis, dumulusot siya dyan sa mga gaps in between Yes. yung mga buttons. Tapos na kukuha niya yung mga Yes. dirt that's stuck in between. Tama ka dyan, Kuya Chris. Ito pa, oh. Ang galing mo. Oh, tingnan niyo. Grabe mo. Hindi lang pala yan laruan. Talagang may silbi rin siya sa paglilinis ng mga gamit. Tama, di ba? Baka talaga life hack queen natin siya. Thank you, Kuya Chris. Believe na ako sa'yo. Mga I-Believers, sana ay napasaya namin kayo para sa inyong weekend, lalo na sa Sunday ninyo. Sana marami kayo natutunan. Lalo na sa mga I-Believers natin sa Santor Elementary School sa Malolos, Bulacan and sa Ligas 1 Elementary School sa Bacoor, Cavite. Hello, guys! Yes, hello. Maraming salamat. Shoutout sa inyo. At ito pa, Kuya Chris, may mga meron pa. I-Believers din tayo sa Bicol Region. Okay. Shoutout po sa lahat ng students at sa mga teachers po ng Camarines Sur National High School. Sa iba pang mga I-Believers, kung gusto nyo rin ma-shoutout ang inyong school, make sure to follow, like, and comment on our social media pages sa aming Facebook, YouTube, Instagram, X, and TikTok para mabigyan din namin kayo ng isang magandang shoutout dito sa aming show. Tama. At kung gusto nyong matuto, you know where to go.